Zombie Apocalypse. Hey guys, magandang araw po sa ating lahat. For today's vlog ay kumustahin naman natin si Honda Click after ng 1 month na pagkakabili natin sa kanya. So nilabas ko to guys noong January 11. So 1 month niya noong February 11 guys. So February 14 na ngayon. 1 month and 3 days exactly. So ipapakita ko sa inyo kung ano yung napansin ko dito sa Honda Click natin guys. After ng 1 month, actually ka-change oil ko lang to nung 11. So nung tiningnan ko siya kanina guys, so madalang ko naman siyang gamitin eh. Bali ang tinatakbo pa lang niya is yung pinaka break in niya guys na 500 kilometers para may change oil. Tapos may napansin ako sa kanya. So ipapakita ko sa iyo kung ilan pa yung natatakbo niya kasi nasa 700 kilometers pa lang to eh. Ayan guys, so bali 700 kilometers, 718 kilometers pa lang yung natatakbo niya. Pero may napansin na ako dito sa ating Honda Click. Yes, so ipapakita ko sa inyo. Ayan. So dito naman sa harapan ay okay lang, walang ayan, so ipapakita ko muna sa inyo ang kabuuan niya guys. Ayan, so far dito sa bandang harapan is okay, smooth na smooth. Ayan, makinis na makinis pa rin siya dito sa harapan. Ayan, walang kagalos-galos guys. Dito rin wala. Lahat overall wala naman. Maliban sa isang napansin ko dito sa ating Honda Click. Ayan, so eto guys, eto na. Eto. Ayan. Kung titingnan mo mabuti, ayan, ayan, isisentro natin. And kung titingnan mo mabuti ay hindi naman masyado halata guys. Pero pag malayo, ayan, pag nakatutok hindi masyadong halata. Ayan. Pero pag malayo ay pansin mo talaga. Ayan guys, nakikita nyo ba? Ayan. So 1 month pa lang to. Pero ayan, tingin mo yung pinakasentro niya. Pababa tayo guys. Ayan. Ayan, so nasa gilid na yung sentro ng tapaludo ko sa may gulong. Ayan. Yung dulo nito nasa dulo na ng gulong. So ibig sabihin tumabingi na siya guys. Sa loob ng 1 month na nabe-break in pa lang siya. Ayan o. Oh. So hindi ko alam kung ano yung naging issue nito. Kung sa hindi naman gumagalaw itong tapaludo niya, kung bakit umiwas yung gulong. Dati dapat ganyan yan, diretso dapat, pero kung ganyan tabingi naman yung gulong ko. So siguro ipapakita natin to dun sa pinagkuhanan natin guys, para maano natin. Yan, kung dito sa side na to, yan, medyo tabingi na talaga, kitang kita. Yan, ito yung pinakasentro ng gulong. Pero ang layo na ng tapaludo. Yan. So almost 1 month pa lang to guys. 1 month and 3 days. So nasa 30. So nasa ano pa lang siya guys. 34 days. Ayan. So trinay kong galawin ito. Wala namang gumagalaw doon eh. So ibig sabihin guys, hindi ko alam kung saan dito ang bumigay, kung ito ba o yung doon sa taas, kung sakali man na nagkaroon ng problema doon siguro sa pinagkakabitan ng shock natin, doon siguro lumambot or hindi ko alam ipaliwanag guys. So itanong natin sa mekaniko doon sa Alaminos kung sakaling makapunta tayo doon. So 1 month pa lang siya. Yan o, ang laki na eh. Pag malayo kasi, yan o, pag malayo, kita nyo ba guys? Zoom natin. Ayan, kitang kita eh. Sintro tayo sa gulong.
Ayan o, tabingi na siya eh. Diba? Tabingi na yung ayan. Tabingi na yung diretsyo ng tapaludo. Dapat nakagitna siya eh. Pero nakapoint na siya doon sa pinakagilid ng gulong. And guys, so sa mga comment down below naman guys kung normal lang ba to o kailangan na nating ipaayos agad doon sa ating mekaniko sa Alaminos. Okay, so nag-aalala lang kasi ako guys kasi 1 month pa lang siya ganyan na, lalo na kaya pag tumagal mga 2 months, 3 months, 1 taon, baka naman tuluyan ng maging ayan, baka tuluyan ng tumabingi yung upuan. Ayan, yung upuan natin sa gulong. Ayan, so hindi ko alam kung anong issue dito. Parang kung titingnan naman natin is sa gulong, sa upuan, hindi ko masabi kung medyo tabingi na rin. Ito lang, hindi ko alam kung bakit naging ganyan yung tapaludo na niya. Baka bumigay doon sa may o kaya ito matibay naman, hindi siya nakafix siya, hindi walang alog, ito wala din. Ayan. Guys, so please comment down below guys kung na-encounter nyo na to. Ayan o. Ayan, so last spot natin guys. Ayan, sentro ng gulong, yung tapaludo is tabingi. Tayo sa taas. Ayan, so diretso tayo pababa. Ayan, tabingi na talaga guys, tabingi. Ayan. Sige, isintro natin yung tapaludo sa gulong. Ayan. Pero nakalabas na yung ayan, nakalabas na yung ilid ng gulong dito sa kabila sa bandang kaliwa. Yan, so diretso natin yung gulong, yan diretso, so tabingi talaga, di ba guys? Ayan, so ito naman yung napansin ko, pero overall okay naman. Sana hindi ito malaking problema dito sa ating motor, kasi pag tumagal guys at baka lalong mabingi, di ba, sayang naman. So hanggang dito lang guys itong ating vlog. At sana ay maayos pa itong ating motor.